No. Lag pa ako nito ah. Opo eh. Tapos ako na rin ah. Malapit na yan. Tingin niya. Ayun, ang dami niya pagkain. May pagkain kasi. Pagkain para sa kanila talaga sa kain. Mabaho yung mga yan. Eh, pinagmamalaki nung kaibigan naming hapon na ramen. Sarap daw dito. Ayan yung kaibigan namin, farewell party niya. So dito meron parang bendo ba yan? Pilihan ng ticket para sa pag-order ka ng ramen. Ayan, order na sila. So yan, nakalagay dito, may ramen, mga toppings, gulay, ganun. So ito yung in-order ko. Ang laki ng gulay na. Ang laki ng karne o yung meat niya. Saka merong toppings na toge, tinatawag. Maubos ko kaya to. Mukhang mukbang na naman to ah. Arowana ba to? Arowana eh. Iguana pre. Iguana pa. Bumali. Ay, ito guwapo to. Tara, pre, punta man loob. Hello. Hello. Mahal oh.
Sa pulapad. Oh. Hello. Ngayon lang ako nakakita ng pagong. Nagre-relax. Sunbathing. Cute.